Ang pinagmulan ng Bohol, alamat mula sa Kabisayaan. Noong unang panahon, ang mga tao ay naninirahan sa ulap, kung saan ang kaisa-isang anak na babae ng datu ay nagkasakit. Nagdulot ito ng bagabag sa datu at hindi mapakali, kung kaya't ipinatawag niya agad-agad sa tanod ang manggagamot. Nang dumating ang matandang manggagamot sa tahanan ng datu, winika ng datu na maaari nitong gawin ang lahat na makapagpapagaling sa kanyang anak. Sinuring mabuti ng matandang manggagamot ang nag-iisang anak ng datu at kinausap ang datu sa labas ng tirahan nito. Matapos nito ay pinatawag ng datu ang kanyang nasasakupan sa isang pagpupulong. Makinig kayong lahat sa akin. Para sa mga kalalakihang nasasakupan ng aking barangay, may sakit ang aking anak na babae at hinihingi ko ang inyong tulong upang maibalik ang mabuting kalusugan ng aking anak. Kinakailangan ninyong sundin ang tagubilin ng manggagamot. Wika ng datu. Ipinag-utos ng manggagamot na dalhin ang anak ng datu sa malaking puno ng balite at ipahukay ang mga lupang nakapaligid sa ugat nito. Agad na sinunod ito ng mga kalalakihan, tanda ng kanilang pagmamahal sa kanilang datu. Binuwat nila ang anak ng datu gamit ang duyan at masigasig na hinukay nila ang lupang nakapalibot sa ugat ng puno. Matapos silang maghukay ay pinag-utos ng manggagamot na ilagay ang anak ng datu sa kanan na nabuo mula sa paghukay. Ang ugat ng puno ng baliti ang makapagpapagaling sa anak ng datu. Wika ng manggagamot. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bumuka ang lupa at nahulog ang anak ng datu. Humingi ito ng tulong, ngunit huli na ang lahat. Nalaglag ang anak ng datu sa isang daluyan ng tubig at nagpagulong-gulong ito pababa. Nakita ng dalawang bibe ang pagkahulog ng anak ng datu at kaagad nila itong tinulungan. Namahinga ang dalaga sa likod ng mga ito. Malubha ang sugat ng dalaga. Kinakailangan mapagaling siya kung kaya't nagkaroon ng pagpupulong. Kinakailangan niya ng tirahang matutulugan. Ipinag-utos ng pagong sa palaka na kumuha ng dumi mula sa puno, ngunit hindi nito kinaya. Sumunod na inutusan naman ang daga, ngunit nabigo rin ito. May isang nagnais na sumubok. Susubukan ko. Wika ng isang malaking palaka. Ngunit pinagtawanan lamang siya. Sinubukan ng palakang gawin ito at sa wakas ay nakapagdala siya ng ilang butil ng buhangin. Isinabog sa paligid ng pagong at lumitaw ang isang pulo na naging pulo ng buhol. Dito nanirahan ng babae, ngunit ito ay nanlalamig kung kaya't nagkaroon ng pulong muli. Kailangan mainitan ng dalaga. Nagsalita ang maliit na pagong at sinubukang kumuha ng kidlat sa ulap upang makagawa ng liwanag. Isang araw, gumalaw ang ulap at tinangay ang pagong kung kaya nakakuha ito ng kidlat. Mula rito ay nakalikha sila ng araw at buwan na nagbigay ng init at liwanag sa dalaga. Simula noon ay nanirahan ang dalaga sa pulo kasama ang isang matandang lalaking kanyang nakilala. Nagsama sila at nagkaroon ng kambal na anak. Ang isa ay naging mabuti at ang isa naman ay naging masama. Ang mabuting anak ay inihanda ang buhol para sa pagdating ng mga tao. Gumawa siya ng kapatagan, mga ilog at maraming hayop. Ngunit ang ilan dito ay sinira ng masamang anak. Nagkaroon ng pagkatalo ang mabuting anak at ang masamang anak. At dahil dito, naglakbay ang masamang anak sa kanluran at dito siya namatay. Nagpatuloy ang mabuting anak sa pagpapaganda sa buhol at inayos ang lahat ng ginawa ng masamang anak. Nilikha ng mabuting anak ang mga buholano mula sa lupa at dinuraan, kaya sila ay nabuhay. Kayo ay naging lalaki at babae. Iiwan ko sa inyo ang katangiang kasipagan, mabuting pakikitungo, kabutiang loob, pagpapahalaga sa kapayapaan at katapatan. Inasal sila ng mabuting anak at inandugan ng iba't ibang butong itatanim upang gawing magandang tirahan ang buhol. Hindi nagtagal, lumikha ang mabuting anak ng isang igat at isang ahas. Lumikha siya ng malaking alimango at sinabihang humayo at tumungo sa lugar na nais nila. Sinipit ng alimango ang igat at lumikha ng isang lindol na naging dahilan bakit maraming alimango sa buhol.
Naging paboritong pagkain ito ng mga Boholano, samantalang ang mga palaka at pagong naman ay kanilang iginagalang.